Welcome to my channel. Ngayon mag-unbox po tayo ng books, Alegria Boy series by Jonax and I Love You Since 1892 by Binibining Mia. Let's go! Siya pala yung anak ko. Kapatid pala. Sorry. Siya yung mahilig sa books. So, tulungan ko lang siya mag-unbox. So, ito po yung box. I-unbox na natin. Games. Ito muna. Ano yan? Ito yung Alegria. Ito yung Alegria na books. Oh, open mo na. Sige na, open mo na. Excited ka, di ba? Push mo na yan, te. Siyempre, ganda nito eh. Siya yung mahilig sa book, so, na-request niya. May i-unbox at i-vlog. Pakita mo. Here, ito yung libreng bookmark. So nice. Binili niya to sa Halo Bookshop. Halo Bookshop. The book. Alegria Boy series. Ang ganda nung ano niya. Box ba to? Ang ganda na lalagyan niya. Parang lagayan ng DVD noon. Oh. Open mo na. Gusto mo yan, di ba? Siyempre. Anong gusto? Baby man. So, ito siya, guys. Wala na siyang plastic. Tinanggalan ng plastic. Alegria Boys. Tatlong book siya. Tatlong book siya. Series ba? Ilan to? Tanggalin mga tingnan. Pakita natin. So, ito yung front cover nung isa. And this war title. And This War ang title niya. Wow. Tapos yung isa, mapapansin kaya. Ito, pinakamakapal kasi tatlong libro siya. Tapos pinagsama lang. So, ito din yung pinakamakapal. 3 libro at pinagsama. Baka sakali ang title. So, Tapos ayan may na siya. kasama to. May kasama rin siyang, what's this? Parang special chapter ng mga ano. Ano to? Special ano? Parang special chapter. Special chapter. Okay. Ayun, pakita mo yung ano. Ito pala, wait lang. Sige, sabi mo. Pag binuksan, may bookmark kasama. Nice. Excuse me. Ay, pakita mo. Ayan, bookmarks. Ang ganda. Ganda, sobra. Tapos pag binuksan, ayun, pakita mo. Huwag mo buka sobra. Ayan Baka yung, sakali. ayan yung front page. Title. Baka sakali ang title. Wait lang. Ano yan? Chapter 1? Hindi pa, wala pa, ma. Ano yan? Mami, ako na. Tapos sa likod parang ibang box si Jonax pa. Tapos sa likod ng box, nandito daw yung ibang Box si Jonax. ibang box ni Jonax. Ano pa na box? Matutupi. Hindi ko na. Ano na yung ano? Ito, mapapansin kaya. The next Ganun one, din. mapapansin kaya, ayan yung front page niya. Meron siya ring, ano tawag dito? Bookmark. May bookmark din siyang kasama. Tupiin. Hindi ko naman Kasi tinutupi. nga matutup na Oo, sa dito. likod. Ano yung meron sa likod? Ganun din. Wait. Okay, yung sa likod niya. Next one, And This War. Ito yung front page niya. Meron din siyang libreng, ano to? Bookmark. Sorry, bookmark. Ganun din, ayun, ma. wrap. Ganun din. Tapos ako na dito. Parang... Ay, ganyan muna. Okay. Ito, Tales from Alegria. Oh. Ano yung, ano meron dito? Parang mga special chapter ng bawat libro. Okay. Next na. It's so cool. Ang price pala niya is 1,199. So, ayan. I Love You Since 1892. Ayan, open mo na yan.
Ay, baliktad siya. Pagkalagay. Yan na yung I Love You Since 1892. By Binibining Mia. Pinaka-paborito ko, di mo alam ha? So, ito yung libre niyang, ang tawag dito? Ito yung libre niyang bookmark. Oh no! Sa, ano? Ano nga? Halo Bookshop, no? Yung So, ito na yung box nung, ano, I Love You Since 1892. Ang ganda ng box niya, guys. National Bookstore price. Ang price nito ay 1,500. Something. 1,545 sa National Bookstore. Oh no! Ito. Yung mga tao dito. Mm. Ito si ano? Leandro. Ito si Juanito. Laki kilig. Tapos ito si Carmelita. Tapos ito si ano? Madam Olivia. Okay. Tapos ito si Carmela. Eto, parang may ano question eh. May Ako nakalagay. na. Sige, Tama ikaw ba, sabihin mo. Tama ba itong nararamdaman ko? Tama bang tumitibok, ang puso ko para kay Juanito? Tapos dito naman, ang ating pag-ibigan ay muling may sulat sa ika-4 na pagkakataon. Ito ang kahilingan ko. Tapos dito, kay Juanito po kay Leandro, may pagkakataong lilituin tayo ng kapalaran, ngunit hindi ibig sabihin na habang buhay na mapagtatakpan ang katotohanan. Madam Olivia. Tapos eto, yung sabihin mo parang flowers, pero baliktad siya eh. Parang binaliktad na ano. Ayun no, di ba dapat ito yung nasa baba? Kaso parang binaliktad. Ilang books yan? Ito 7. Moment ko to. Oh, sige, sa'yo na. Ikaw na. Ay, ito pala nakatayo si Sige. Carmela dito sa Arch of the Centuries ata yun sa UST. Excuse me. Tapos publish siya ng ABS-CBN book. Ay, sira. Hindi naman pala. Sakto lang. Dahan-dahan lang kasi. I-recommend mo yung bookshop na pinabili natin. Halo. Bait. Halo. Tas, Ayan na siya. Wow! Ang ganda nung yung box din niya. Parang ito yung... kakaiba. Kakaiba yung box Di, niya. Ang baliktad kapal. eh. Oh, baliktad. Sorry. Ay, Kapal mommy! siya. Lalabas eh. Oh, ayan. Oh. Tas yung account ng Account nila. Oh, ayan. Sige na, saglit lang. Kilig na kilig ka. Wala muna pang. ba? Oh, Ako sige. muna. Oh, ilabas mo na yung Lalabas ko na 7 books. Wait lang yun. Ayan, 7 books siya. Ang una, ito, I Love You Since 1892. Isinulat by Binibining Mia. Tapos, Ayan na, para makita. Oh, sige, go. anong tawag dito? Ang anong nakasulat dito? Ang unang bahagi. Unang bahagi. Oh. Unang bahagi. Tapos sa pangalawang book, 1892 din. Tapos si Marlo Mortel as Juanito. Sapat na sa Tapos ang pag-aaklas naman yan. Dear Diary nasa likod. Tapos next sa pangatlong libro, magkahawak si Janela ata, pati si Marlo ng kamay. Love You Since 1892 rin. Ano to? Hustisya naman. Ganda niya. Next, pang-apat, si Janela, ang ganda. Si Janela Salvador. Wow! Ang title, Pamamaalam. Tapos pang-5, si Janela ulit, parang nakabalik na siya sa taong 2016. Pagwawakas. Yun o. Tapos may dalawa siyang libro. El Tiempo Cura Todo. Parang diary siya ni Carmelita. Tapos yung isa, I think pakita mo.
Tapos yung isa, Su Punto de Vista. Parang kay Juanito naman. Kasi puro Juanito. Ay, hindi kita. Yan mo na. Ayan. Tapos sa likod. Tapos may nakita ko sa box. Ganda, mami. Thanks for this. Stickers. Yan yung previous niya. May stickers. Tapos yung characters. Ito na yung characters. Tapos poster ni Juanita pati ni Carmela. Mama, alam mo, didigat ko to sa pader. Okay. Sticker ba to? Hindi, poster yan. Poster. Ito bookmark ulit siya. Tingnan mo. Ay, bakit ang liit? Ayun yung tula ni Juanito. Para kay Carmela. Tapos, basahin mo. Ikaw muna. Ano to? Tula? Tula. Basahin mo. Tulalaw. Ako'y sayo at ika'y akin. Iyan ang nakasulat sa mga bituin. Balutin man ng mga ulap ang langit, wala pa ring makapipigil sa atin. Sa paglubog at pagsikat ng araw, pinapangarap ko ay ikaw. Sa gitna ng gutom at pagkauhaw, inaasam ko ay ikaw. Pangakong sa'yo'y binitiwan, na kailanmay hindi ka iiwan. Asahan mong puso ko'y tapat, pagmamahal ko sa'yo'y higit pa sa sapat. I love you since 1892. Tapos, 5 bookmark ata siya. Okay Sama na to. Ito na may 5 bookmark. Tas At may postcard. doon. May Postcard postcard. Dalawa. Kung May saan, 2 postcard. ayan, kung saan yung kitaan nila, Juanito pati ng Carmela. Ito, saan to? Puno ng mangga. Tapos yan, parang bataan nata. Ewan ko, di ko alam. Basta, Sure. nakalimutan Okay, ko na. Ayan. Tapos si Carmela, Juanito, Carmela, Juanito, ano to? tapos title ng libro. Title ng libro. Carmela. And, Dami pala niyang bookmarks, no? sige, simulan mo lang basahin yan para matapos ka na. Tapos, ayan, guys. So, for now, ayan na yung na-unbox namin. Ang dami niyang yan. Ang daming libro. Ilang books to? 3. 3, 7. So, And, ano ka? uli, 10 lang. ay, Oh. tama. Kala ko Thank you for watching. Until my next vlogs. Good night. Natatawa ako. Sabihin mo naman. Okay. Ikat mo yan, ikat mo yan. Oo, ikakat ko yan, syempre.